Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Are you ready? Let's go! Hapon! Next show in Mega Manila. Oras natin sa buong kapuluan. We got 32 minutes after 5 o'clock. Welcome na naman po dito sa pinakamalupit, pinakaastig na programa Pagsapit ng Hapon! EDSA! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That's right mga kabisyo, basic na basic pagkagat ng alas 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Programang EDSA na! EDSA! Siyempre kasama ang tropang EDSA, pinangungunahan po yan ng napakalupit, napakaangas, par! Wala nang iba, ang pinakahenyo sa lahat! Henyo! Pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama po the one and only, the prodigy of Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Siyempre, hindi ako yan. Nagapakuno-kuno lang na nga ako, impostor inadoy. Basta may nagpakilala sa imo nga si Diego Bandido, tapos may buhok, tinunto. Tontohon ka lang sina. Ay, bumaluoy ka. Boards! Sadyahon na niya! Ang saya-saya, Clap your hands! ang saya-saya, Clap your hands! Maluoy ka mga kabisyo, samahan niyo po ako. 4 na oras na biyahe to. Tutuhugin natin hanggang alas 9 po ng gabi. Yippee! At syempre mga kabisyo, eto na nga po yung panahon natin ngayon. Mukhang nag-iiba na. Sa kasalukuyan po, umuulan po sa bandang Cavite. Oh no! Yes, mga kabisyo, umuulan. Kanina ang init-init. Ewan ko lang ngayon na hindi ko pa nasilip sa labas. Pero teka lang, sisilipin ko sa bandang Cavite, sisilipin ko sa bahay namin. Kung umuulan nga, wait lang. At kasalukuyan po, ay medyo tumutuyo na. Kanina basa eh. Kanina may umaambot, ngayon umuulan na. Ay, umuulan na ngayon! Eto na nga ba ang sinyales na tagbahana? Ang bihira naman. Aray! Bakit ang? Peste ka. Daldal ka na naman dyan ang daldal. Hindi mo pa pinakilala yung apo ko? Taragay! Ay, sorry na. Sumasama na naman yung mukha. Okay, sige, say hello na. Kasama pala pa natin mga kabisyo, ang batang makulit, walang iba kundi si... Duday! Ako si Duday! No. Teka lang. Duday, huwag ka naman magtampo. Na-excite lang si Uncle Diego mo kasi nga, inalam ko na umuulan. Huwag ka nang tumampo. Sige na, magsalita ka na. Bumati ka na sa kanila. Ewan ko sa iyo, Uncle Diego! Huwag ka na magtampo. Bilyan kita ng donut mamaya, okay? Sige na. Talaga po? Bibili niyo po ako ng donut? Yung isang dosenang donut? Okay! I love you, Uncle Diego! Ang bihira ng bata na to. Ay, naku mga kabisyo, yun nga, umuulan na.
Tag-ulan na, sabi nga po ng Pag-asa, malamang yung rainy season ay magsisimula po during the first half of June. Kaya ihanda nyo na po yung mga bangka ninyo. Matapos tayo sunugin, babahain tayo. Maluoy ka. Ay, naku mga kabisyo, 36 minutes after 5 o'clock, we continue right here, the biggest hits. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!